Para sa apat sa 19 sa Poche, malapit sa Bicol Medical Center. Mamiyang Entrance Martinez, nagpapit bukol sa krimen. Iklaro-klaro kayo, birthday niya. Iyan dahil sa sampang reklamo, dapat kay Martinez. Kasalukuyan naman nakapulol ang mga dabi, Martinez na nagpapok. Lahat mo kung saan ganda na? Buti ka mo niyan? Ha? Ha? Buti ka mo niyan? Hindi lang inibon sa o. Hindi naman sumipot sa FBI si Jack Ignacio na inakusahan ng bugbog sa kanyang fiancé. Sa kailangan ng FBI Ignacio para sa puso rin patapos niya. Noong February 14, formal na nagpapagpapalo si Jerry laban kay Ignacio sa FBI. Pinakita pa niya ang mga pinagsusugat at basa mula sa pagpulo ni Ignacio. Ay sa mula ni Ignacio, ang dami sa ito para Password? 11-27-49. Hi, thank you for the thumbs up. Thank you guys.
Ang ilang house prosecutor naman naniwala ang delaying tactics ng PIPE ang pag-aahiya ng eleksyon sa Korte Suprema. Nasa frontline ng balikan yan si Marian Enriquez. Thank you so much. Salamat po. Kamot. Baga na sila. Pero ayon sa kampo ng mismo, nag-file siya ng petisyon para questionin yung proseso. Ibig sabihin nun na ayaw na niyang umalag. Thank you for the thumbs up. Salamat po. Thank you. Salamat. Ay, salamat sa 3 thumbs up. Ano yun, ha? Thank you po. Salamat. Salamat sa thumbs up, guys. Thank you. Thank you po. Hi, Ginelyn. Ginelyn Alfanta. Chanong Kipay, ano luto mo? Gulay po. Kanin po. Nagluluto po ng kanin. Hi, Don Vernel, Moiko. Nagluluto po ng kanin sa gulay. Pako. Ginataang pako. Tinapa ang sahog. Walang sahog. Sarap naman yan pa ko. Tapos madami gata. Opo, madami po gata. Hi, Cheryl. Hi, Murat. Hi, Rosalie Garpa. Salamat po. Walang sahog. Ano lang. Gata lang. Next time na yung ano, yung sahog. Madami. Ito po yung gata. Salamat po. Pwede din sardinas sahog. Opo, pwede din po sardinas. Masarap din po yung sardinas sa ano sa pako. Low budget po. Hi, Denver. Thank you po. Salamat. Thank you for the thumbs up. Low budget muna tayo ngayon. Saka na yung pasahog. Salamat po. Salamat po sa nag-thumbs up. Ambot, naimod ko lang yun doon. Thank you po, Denver. Thank you for the thumbs up. Salamat. Oo. Sa'yo, ciao. Kailangan ko mag-monetize. Ha?
Parang hawol ka ba? Maybe the reason of the death is now. Ang dahil Ha? buhay na buhay na ito niya, mas lang mas lang. Ako, mas lang. Thank you, Rosalie. Salamat po, Rosalie. Salamat sa nag-thumbs up. Kailangan mag-prepare kami lahat. Lahat yung namin lahat. Panalalo kami sa kanya para. Ito, prepare kami. So, handa. Ganun pa rin naman yung sagot na dapat. Kundi partial, neutral. Kunain hinali ko. Naman ako nagdala. Sa kanin po. My name is Kaiser. Hi Kaiser. Beautiful kids. Welcome to my live. Thank you so much for joining my live. Which city you are in? I'm from Philippines, Murat. From Philippines. Thank you for the thumbs up. Salamat. Hello beautiful kids. Hi po. My life. Mga kapatid, ito na nga ang mga umaangkangan Lopez Balita ngayong Webes. Nagpamalik sa Ipulaga stage ang Belloc segment ng Borinoy may Afang Invasion. Me too. Thank you. I love you. I'm from Philippines. Too. From Rosalie, I love you. Beautiful kids. Thank you. I love you too. Where are you from? Me too. I love you all. Thank you for joining. Salamat. I am too. Videos for kids. Salamat. Thank you so much. Illegal city now. Okay. From Philippines? Thank you sa nag-thumbs up. My name is Kaiser. Hi, Kaiser. Thank you, Kaiser. Yes. Okay. Welcome to the Philippines, Murat. I like to speak English. Yes. Yes. Thank you so much, Kaiser. Where are you from, Kaiser? Speak English. Thank you. Thanks, Cheryl. Welcome, Murat. Enjoy your food. Thank you. Vegetable, vines, pako, with coconut oil. Coconut milk pala. Coconut milk. We eat now. See you soon. Thank you so much, Murat. Philippines. Saan ka sa Philippines? Pilipinas. Kaiser. Thank you, Murat.
Bon appetit! Enjoy your meal! Bahan na may lamang 15,000 pesos. Yay! Islam. Biga at address mula laging trending. Baguio City. Wow! Ang ganda dyan sa Baguio. Sana makarating ako dyan. My dream. Sana makarating ako dyan sa Baguio. Maganda yung Baguio. I love Baguio. I know love Isang barangay na nabala. Puro mansapa. Goodbye, pahinga. Isang laban lang yan. Sa Pride Farm. Nasa lima pa, fly. Nasa lima. Nasa lima. sa Purok 14. Ang daming purok. 14. Gata. Daming purok po ah. Umabot ng 14. Ay siya. Hi guys. I love you. Hi Kaiser. Thank you Kaiser. Ilang taon ka na Kaiser? How old are you? Nine. 9 years old. Oh my God. Wow, ang saya. Thank you, Kaiser. Barangay na nabala. Puro mansapa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laban lang yan. Sa Pride Farm. May powerful stay-away enzymes na malupit sa loob ng tiyan. Ah, grade 3. Ah, grade 3. 9 years old, grade 3. Ka-grade mo yung anak ko. Grade 3 lang yung anak ko.
Fourth quarter. Ah, okay. Fourth quarter. Alive ako. Naka-live. Sa YouTube. Football match. Pinakanabunuan ang mga nakaupo sa harapan. Nagtakbuhan ang fans sa takot. Ang detalye ang mga mamaya. Kinano ang saksa ng isang lalaking statue walo sa Marati, Maynila. Pero ang biktima na magkaroon ng daw na kawatan ay siya pala ang tinakawa ng cellphone. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Mabel. Nalalaman ang puso. Salamat sa nagano, I love you. We eat guys. Okay, enjoy your meal. I love you. Kaiser, thank you Kaiser. Silly's life.
ng kupulong pulubi. Nasa CCTV, pero ginawa ng kawatan ang bakit sa mga pulubi. Nang mapansin umakas ang kawatan kasama ang kanilang support. Ang nagkaroon ng kanon walang alam-alam na may kawatan na pala ang kanalikuran. Sinubukan daw habulin ng barangay ang mga suspect pero nakatakas. Ang e-bike na ginamit sa pagnanakaw, inabad mula sa ibang barangay. Nasa 15,000 pesos hanggang 20,000 ang nanakaw sa pulubi. Sinabi ko na imposible ba na kauligan. Tapos, may ganyan siyang kalaking pera. Sabi naman niya sa akin, matagal na raw niyang pinag-iipunan ng pera para daw may makakain sila. Dahil sa insidente, iminumungkahi ng kapitan na lagyan ng number ang mga bumulang e-bike sa kanilang lugar para sa pagkakakilanlan. Bago ang insidente niya, nakuhanan din ng isa pang pagnanakaw sa kapalinong barangay. Nagpalingalinga, isang lalaki bago damputin ng cellphone ng babae na tutulog sa e-bike. Pero nakatali ang cellphone sa kamay ng babae, kaya hindi ito nakuha sa unang beses. Umalis ang kota, pero bumalik din. Makinig din sa pagkakatali ng cellphone ng biktima at saka isinukot niya ito sa kanyang shorts. Nahuli ang suspect sa follow-up operation pero hindi na naibalik ng cellphone. Sa isa pang insidente ng nagawa ng gabi, nagpanggap na mamimili ang isang rider sa tindahan. Habang nakatalikod ang tindera, kinuha ng rider ang cellphone sa tindahan sa katumakas. Patuloy siyang tinutugis. We're just hopeful with this CCTV cameras that have been placed will help us learn the identity and description of the suspects. Babala naman ang kapitan ng barangay San Nicolas. Mag-CCTV sa lugar, kaya madali lang mahuhuli ang mga kawatan. Nagbabalik na pala sa kawatan, John Juan, News 5, Visayas. Sabi ko sa balita nito, pinugutan ang isang magsasaka sa Bukidnon dahil sa pagnanakaw umano ng pananim na mais ng kapitbahay. Ayon sa mga pulis, nahuli ang suspect na si alias Rex, ang magsasaka si alias Ricky, na nakaw ng pananim ng mais. Nang sitahin daw ng suspect ang biktima, tumakas ito at umuwi sa kanyang bahay. Sinundan siya ni alias Rex at doon, pinugutan ng gamit ang bolo. Ilang oras na daw sa krimen, sumuko rin siya sa mga otoridad. Napikot na raw ang suspect dahil ilang beses nang nagnakaw ng mais sa kanya ang biktima. Nakalaya na ang suspect matapos niya makipag-aresto sa pamilya ng biktima. Pinatasa ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga bagong promote na general at flag officers ng AFP na tiyakin magiging maayos at mapayapa ang 2025 midterm elections. Sa off-taking ceremony sa Palasyo Manila, kilala ni PBBM ang pag-iisa ng militar sa pagtataguyod ng malinis na halalan. Kinalalahanan niya ang opisyal na tiyakin mapapanatili ang integridad ng national at local elections. Lalo isa lang sa napakahalagang karapatan ay ang pagboto. Hindi lang pwedeng tikuin sa mayor ng mga Pilipino. We have preserved not only the integrity of our elections, but the very ethos of our democracy. Kung alam mo din, na mahal ka kita. The electoral process Filipinos expect from us. Thank you for the thumbs up. Salamat. Thank you. Pero wag TikTok ninyo. Ganyan nila ang pinuntiga at address kulang po cash press. Aba, may 1.5 million hearts within 3 days of posting. Ang views niyan, 12.3 million lang naman. Ang mga video na na-address at cash press, mahalang may sa netizens. Gaya ng 3 million hearts. Umabot ng 10K. Ganyan kalala ang engagement sa cash press. Bakit sa iyawan ng math, hindi lang sa online world pinakalagan ang cash press. Dahil anywhere na magkasama sila, sumasabog ang cash press fandom. Bukod sa kanila nilang social media accounts, tuloy-tuloy din ang pagkita ng cash press sa one account nang ang mutya ng
na mapapanood sa TV1. There's something about actress na naturally sexy. At kung pagbabasehan ay pagtanggap sa talambalan ng sari-saring fan account. Then sila Ashley at Andres na ang Daddy, lollipop yaddy. Ay, Daddy, lollipop yaddy sa hubad. Wala. Ako, lollipop. Lollipop. So, lollipop. Sa leader ng simbahang Katolika. So, Wednesday, sa kapag-alala na ang komunidad. Pag-apulo ka? Lollipop. Bagay mo ang ganyan. Yes. Lollipop. Lollipop. So. Lollipop. So. So. Lollipop. Oh, tarinig na ito. Tarinig lang. Huyo ka mo, kay nagano ako. Lollipop. Lollipop. So. Lollipop. So. Lollipop. So. So. Wala ka na. Pag nag-erog ako sa dako. Ay, pag nag-erog ako sa dako. Pag nag-erog ako sa dako, may sa dako. Pag nag-erog, ako. Huyo, huyo. Paano ba yun? Tantoy, maubos ko si Kuya Kurt sa sarang dati nila. Ikaw, sa upaha. Ano? Ayan din lang sa ako sa imo na daw. Tinanong ko lang kay kung makagana. Kay kung hindi ko na ako nauli. Naubos naman yun. Kaya, at kung maubos mo. Tagaan. Araw at gabi sinasabi, pwede ko bang makatabi? Ito, Lili. Hindi naman din nagkakaroon dati. Ha? Kalay ba ko? Oh, nakaluto ka na. Ano lutoon mo? Luto ako. Ano, ito. Ha? Ang dara-dara ni Na ba yun? Uga. Bulo na na aga? May daro na ko. Dapat ito Kung gano'n ang damang ito. Ano sa pagkakaroon sa iyo? Ayan mo. Ano naman yun? Sa diho, may diho dito na saging. Baka kasi snack. Oh, nagbubuong pa na ako pagdaan. Siya, priyatas daraan nila. Kaya daraan din yung pagtutukan. Nagugutom. Ano tawag dito? Sa tulay.
Minsan nag-video na eh. Kapalas na? Wala, nakakaon pa lang si Dada. Ano sa taklubang? Nahali pa lang siya doon. Nagkili yan eh. Ngayon, binutahan ko na yung sili. Andiyan pa ako ko yan. Sili na sa Awat ko na mo, di man awat, taon-taon na sa last year pa. Sabi ko, regalo ko sa'yo nga. Hindi ko man nadumuman, pero sinabi ko na baga sa inyo. Ay, sila sa ko dito. Kaso di ko man nadara. May gusto ko sa inyo nga baga. An ko rin nga din sa... Ako sa mga dark color. Nabi ko kayang chinilas makulot, masila nung sa sige bagay na yan, sa loob. Hikan ako sa mga, dili pang baba. Pag lumaan na, palitan na. Oo. Palitan ko na yun. May butangan ako dito, kailang sotyad ulit sa inyo. Sa arit di ko pa nagdara. Dako ka naman sa daan. Pupunta ako mga size 6. Wala. Para sa inyo. Oo. Nasa sister. Pero mga dako pala din mo. Saka yung buta ko. Papay. Awa, ito ang meeting niyo kanina, ha? Ay, hindi. Sa second batch yan to. Hanggang alas 1 yung pinasikin batch. Gawa pa lang kami na batch. Binti niya ni Ma'am Mel, sayang. Ito ako na sa susunod noon. Gawin ako ni Ma'am. Ang susunod ako. Pag-ala ko na ito, na pinox niya na ano. Susunod ako. Sabi din. Pwede mo. Ako na kaya mo lang galing. Sayang, ilan naman ko sa ito. Anak nakatae. Hindi ako nakakalaman. Pag-apin ako. Ganda pangasan din. Ikaw nakatulog. Baga nagpapalit pan. Ay, Santoy. Simbahan, si Tantoy. Nag-ano sa kumpel. Ulit. Simbahan. Kasi na yan eh. Ha? Ano yun na yan? Ayun na. Pasapan ko ganun. Nanalo. Sa kawan niya. Tapos, dito dalo. Sama niyo po sa pagkakay. Ano lang kaya? Kasi ano. Napulot magana. Ano ba yung baga? Ha? Pala yung madudugan ko pa. Sa stage. Puno ko sa kilikili, alang pao. Tama na yun? Ilubas naman. Nagano luto niyo kay makuha ko dito. Ay, sa luto yun, no? Kana, karay! Karaon pay! Let's eat! Let's kain na. Bye-bye. Salamat sa nanood. Thank you. I'm going to eat now. Bye. Karaon ko na.